guys, andito nga pala kami sa may Tundaligan Beach Resort sa Dagupan. Bali guys, pumasyal lang kami dito. Kasama ko yung mga bata. Bali guys, hindi kami maliligo. Pumasyal lang kami dito sa beach. Uy na lang kayo! Ay, aligin mo yung ano, yung nagsasalita eh. Alika dito, Yaya. Sabi. Oh, dyan na lang yun! TikTok na rin. Ay, hindi niya nagsasalita. Uy, Apuram. Nandito po kami sa bunuan. Tundaligan. Lumapit ka ha. So yun guys, dito kami sa bunuan na Tundaligan. ay Tundaligan Beach. Tara, explore! Ikaw Ling. Dali ka, salita ka, dali. Mag-vlog ka la. Halika, mag-vlog ka. Nilapupag ako. Tara na! Dali, halika, magsalita ka. Sabi mo, dito tayo sa Tundaligan Beach Resort. We are here in Tundaligan Resort. Kumanong ka oh. Dagupan. Hindi mo kami sabi! So, tara, explore natin! Mama! Ale, nani?